ah, uh, tumayo ka dito. Ito ka nakatayo. Dala-dala uh, mo yung kumpas. Gusto mong i-check yung uh, badang es S niya. So, paano mo ba malalaman? Again, ito ay para sa mga baguhan. Uh, magandang araw mga katiits Welcome back sa ating channel At sa video nito is uh, tatalakayin natin or pag-uusapan natin kung uh, paano nga ba gamitin ang kumpas dahil uh, meron pa rin tayong mga katiits na hindi pa rin uh, marunong gumamit ng kumpas at try nating uh, i-discuss or ituro kung paano nga ba gamitin ang kumpas uh, pero bago ang lahat nais ko muna magpasalamat sa mga uh, sumusuporta at sumusubaybay sa aking channel lalong lalo na sa mga subscribers uh, maraming salamat sa inyo at sa bago palang bumisita sa channel ko hinihikayat ko kayong magsubscribe upang uh, mapanood nyo ang, magong, ang mga bagong uploads na videos ko at bago natin umpisahan, nais ko munang uh, mag-shoutout sa mga katities natin. Uh, shoutout kay Bro Avil Sumandra Oktero. At sa team dabdab Dab of Bukid Shoutout sa inyo. Uh, kay Jerson Abaw. Arman Kadir from Doha Qatar. Idselmar Villabito from Mako Kumbal. Uh, Human Leon, the Nature Explorer. Harris Diserva, Alfredo Savala from Cotabato. Uh, Rodilo TV. Kovlogs. Ket Gloria. Kin kay uh, Brad Sister Salinas at kay Bro Louie Kimno shoutout sa inyo at shoutout rin sa lahat ng mga treasure hunters sa buong Pilipinas uh, sa mga katiits natin dyan na may uh, legit items gaya ng diamond at gold uh, meron tayong legit buyer uh, message kayo sa akin ilalagay ko yung facebook account ko sa comment section at sa may mga legit item dyan, ang requirement ng ating buyer is uh, picture at video at assay certificate na katibayan na tunay o legit ang item na hinawakan nyo. Okay? Nandito na tayo ngayon sa uh, ating discussion which is tungkol sa paggamit ng kumpas. So Itong aparato na ito, itong kumpas, is uh, ginagamit ito upang matukoy natin ang mga directions uh, na dapat nating tahakin. Itong ginagamit ko is uh, linsati kumpas na mayroong uh, site dito. Ito, makikita natin dyan ang degrees. Kapag itapat natin, i-sight natin yan, uh, silipin natin, magkikita natin dyan ang degrees. Meron itong number sa loob. Uh, katumbas kung anong, katumbas kung ano ang na-point dito. Yung azimuth nya. Yan, yung mga numbers. Uh, dito is, anabura uh, lang pero ito ay uh, sukatan ng Uh, inches. Ito ay may sukat na to inches. Kung wala kayong dalang uh, ruler, pwede niyo itong isukat. Ganyan. 2 inches. Tapos dito is uh, sukatan din uh, centimeter. Uh, ito side nya dito. Tapos ito is sa kanyang water level, uh, level or balancer. Uh, importante ito kapag magagamit tayo ng kumpas na dapat ito ay naka-level. Level talaga. Kasi kung hindi ito level, is mag-iiba yung uh, degrees. Uh, halimbawa ito, oh, tingnan nyo na iiba. Kasi hindi level. Dapat level talaga. Ganyan. Kapag dito naman, nag-iiba na naman. Dapat level ang paggamit natin dito. So, paano nga ba natin ito magagamit uh, sa mga baguhan or sa mga hindi pa marunong magkumpas? Uh, kung wala kayong kumpas, ng gaya ng ganito, pero ito, mura lang naman ito. mabibili ito sa mga online store, uh, nasa 500 plus lang yata ito kung wala kayong kumpas na ganito is pwede rin kayong gumamit ng uh, application sa inyong mga cellphone ok uh, ito kapag ganyan uh, itong itong green na ito na pointer is ito yung nagtuturo kung saan ang magnetic north magnetic north ang itinuturo nito sa mga again para ito sa mga uh, baguhan na gumagamit ng kumpas o hindi pa nakagamit ng kumpas o hindi pa marunong gumamit ito yung green is uh, magnetic north ang tinuturo nito tapos itong E is S, W is to S at saka S is south ganyan kapag ganyan natin ah uh, don doon na direction is north, tapos ang kanyang nasa likod is south, ang kanyang nasa kanan is east, at sa kaliwa naman is west. Yan. Uh, for example, ito. Ito yung illustration natin. Uh, halimbawa, dito sa kompas Yan. Ito. Ito. Itong verde na ito, itong green. Ito 'yon, dito 'yon nakaturo. Sa north 360 degrees. 'Yan. Tapos itong ito is dito 'yan sa south. 'Yan. Tapos yung kanan, east. Ito at saka isang dot, ito east east west. Rest. 'Yan. Tapos dito, North it is 45, it, dito yun. Dito. Ditong banda. Kasi doon yung uh, North Direction sa lugar ko. Yan. Ditong banda is 45. Ito yun. Gaya nito, 45, baka mo 2 to 5. Uh, lagi nating tandaan, uh, ito lang. Kapag nakaharap tayo sa North, ganyan, 360 tandaan natin ang ating nasa likuran. Halimbawa, dito tayo. Tumayo. Dito tayo nakatayo. Uh, halimbawa, dito tayo nakatayo. Dito. So, sa ating harapan, gumamit tayo ng kumpas. Sa harapan natin is north. So, automatic, ang, kanya, ang nasa ating likod is south. Ito lang. Madali lang naman talaga. Sa ating likod is south. Tapos dito tayo, dito tayo. Humarap tayo sa bandang kanan dito. Ating ah uh, ganyan, east. East dito. At sa bandang likod na naman natin is west. Ganyan lang. Pwede kang maghanap ng isang direksyon. Halimbawa, tinut ah uh, ganito. Nakaharap ka sa south, so automatic sa likod mo is north ganito din uh, dito ang center tapos nagkumpas ka yan, ginawa na mong direction uh, north east 45 degrees ganyan so, automatic sa likod mo is southwest west 2 to 5 degrees ganito din, same process sa northwest 315 degrees dito ka nakaharap. so, sa likod mo is south east 135 degrees ganun lang yon, uh, azimuth kapag nakaharap ka uh, azimuth kapag nakaharap nakaharap ka tapos back azimuth uh, sa salikuran sa likuran mo ganyan lang azimuth tapos back azimuth Uh, halimbawa, dito ka nakaharap sa south. So, ito yung azimuth mo, south. Ang sa iyong likuran is back azimuth. Yan. Ito yung sa likuran. And ito lang. Tapos, yung mga degrees dyan, ay dito mo na makikita. Dito mo na. Ito kasi yung 8 trigrams o trigrams o yung uh, four, card, four, card, four cardinal directions. Ito yung north, Uh, south, uh, east at saka west. Itong itong northeast, southeast, southwest at uh, Uh, northwest ay ito na yung secondary so ang primary natin is ang north south east at saka west yun lang azimuth laging tandaan azimuth na sa harap at back azimuth na sa likuran Uh, para ito sa mga hindi pa marunong pero sa mga uh, may experience na or gumagamit na ng kumpas uh, alam na alam nyo na ito pero para sa inyo, para sa mga buguhan mas madali kung titingin kayo dito uh, lalo na kung application ng cellphone ang gamit nyo is digital yan is meron na yung nakatatak sa cellphone nyo meron na yung mga degrees na nakasulat. Kaya mas madali yun kumpara dito. Pero ang kagandahan is uh, parang mas accurate ito kisa cellphone. Yan. Azimuth at back azimuth. Halimbawa, ah uh, andito tayo sa treasure site. ah uh, pumunta tayo meron tayong uh, uh, positive story tapos may mga legitimate marker sa limbawa dito mayroon tayong nakita ang bato yan tumayo ka dito uh, tumayo ka dito Ito ka nakatayo uh, dala dala mo yung kumpas gusto mong i-check yung ah, uh, bandang east niya. So, paano mo ba malalaman? Again, ito ay para sa mga baguhan. So, emitin mo yung gumbas mo. Yan. Daging tandaan, dapat level ito. Yan, ito, 90 degrees. Ito yung east, So, ang 90 degrees, halimbawa, uh, ito, north, uh, south. Halimbawa, ito yung 90 degrees. Tapos harap ka dito. Yan. Dito mo 90 degrees. 90 degrees east. So automatic na ang nasa likod mo is automatic ang nasa likod mo is west. 270 degrees. Yan. So alam mo na na dito pa lang dito is east at sa kalikod mo is west. So sa bandang kaliwa mo ay masasabi mo na na ito yung north. Dito yung north. Again, gamit ka rin ng kumpas para pagkumpirma. Dito yung north. Uh, 360 degrees north. At sa likuran mo is south. 180 degrees. So, alam mo na yung apat na directions. So, kung gusto mong atahakin uh, yung northeast side ka ulit, ganyan, tapat mo, ito, is ito yung uh, 45 degrees, ayan. Dito yan, 45 degrees, northeast. So, sa mo, automatic na ito yung uh, ito pala west Uh, southwest 225 dito uh, southeast 135 so automatic sa likuran mo is northwest 315 ganyan lang madali lang di ba? bagang gilid ito is uh, another illustration ng compass directions Uh, ginawa ko to kasi hindi kasi ito yung degrees na ginagamit ko sa, sa treasure site kasi iba yung magnetic north noon noong 1941, 42 to 45. Iba yung magnetic north noon tsaka yung magnetic north ngayon dahil sa tinatawag na uh, declination. Ang Magnetic North noon, noong taong 1942 to 1945, ito yung kasagsagan during World War II. Tapos ito yung uh, years na nagbaon ng mga uh, treasure yung mga Japanese Imperial Army. Ang Magnetic North noon is uh, 346.32 degrees. So, so, kung titingnan natin, yung 346.32 degrees is uh, andito yan. Hindi yan umaabot sa 360. Andito yan, banda. 342 point uh, 346.32 degrees. Ito yung magnetic north noon. So, ginagamit ko ang north direction ko ngayon is hindi 360 kundi 346.32. Ito yung uh, north na ginagamit ko, degrees. So ang difference niya, 360 minus 346.32 equals uh, 13.68. Pwede na natin i-convert yan into 14 or 13. Depende yan sa iyo. Uh, kunti lang naman ang diferensya. Uh, so, ang salt natin na ginagamit ko, 180 minus 13.68 is uh, 166.32. Ito yung salt ko. Dito yan. Dito yan, banda dan So balance naman talaga palagi So kung ano ang nasa kanyang azimuth doon yun din ang kanyang nasa back azimuth So 166.32 ay uh, yung S na ginagamit ko is 76.32 southwest uh, 256.32 ah uh, sa northeast 31.32 uh, sa southeast 121.32 sa southwest uh, 211.32 at sa northwest is uh, 301.32 ito yung ginagamit ko pwede rin naman na tanggalin natin yung 32 Uh, 346 na lang 346 166 211 256 301 3176 at 121. Ah, uh, minus lang tayo ng 13.68. Yan, para ito ito yung ginagamit ko sa uh, degrees sa pag-remap ng isang uh, treasure site. Kasi kung susundin natin yung 360 is napakalayo yung diferensya na sa magnetic north na ginagamit noon ng panahon ng uh, World War II which is 346 itong 13.68 na difference is malayo-layo na rin yan ng difer uh, diferensya nya okay hanggang dito na lang mga katiets uh, sana meron kayong natutunan sa video ito at uh, ingat palagi sa explorations at uh, operations nyo Ah, god bless sa atin na.